Okay na? Hi guys. Welcome to Cebu People's Co-op. Ano yung buhaton sa imong MC3 card guys? Mag-withdraw ka sa imong cash sa savings deposit, then imuhang sa next day. Sit. Tap ang card. I-inquire sa ito siya. I-inquire sa natin. Sige, inquire. This is our card. Jacob Layan. Oh, we have 6.5 million pesos. Available balance. So, mag-withdraw tayo ng 6,500. Tap, sir. Tap again. Okay. So, tapos, meron akong 6,500. Congratulations! Mabuhay! Sir, guys. Yung money ko. Oh, nandun ang money. So, mayaman na tayo. Daming pera ni Nikki. Thank you, Nikki. Thank you sa atin.